Salamat, mahal naming Pangulo. Ang tulang ito ay para kay ex-President Rodrigo Roa Duterte. Sa ating minamahal na nagdaang Pangulo, ako ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo. Hindi lang sa maraming proyekto, kundi sa pagmulat ng mga mata ng karamihang Pilipino. Noong sa iyong panungkulan, buong mundo'y naging saksi sa iyong katapangan. Mga salita mo'y may akibat na anghang, pero ang mga nagawa mo'y nalampasan ang lahat na nagdaan. Mula Batanes hanggang Hulo, mga proyekto mo umabot hanggang sa dulo. Tinanggal at pinarusahan mo ang mga opisyales na masakit sa ulo. Noon, druga dito, druga doon. Sa pag-upo mo, marami ang sa silda ibinaon. Maraming galit na oposisyon. Sabik na sabik, maagaw lang ang iyong posisyon. Kaya sa aming mahal na nagdaang Pangulo, maraming salamat. At sa ngayon, oras na para sarili mo naman ang isipin mo. Tamasain mo na lang ang buhay mong pribado. Ngunit tandaan mo, kung may galit man sa'yo, mahal ka pa rin ng karamihang Pilipino. Maraming salamat, nagdaang President Rodrigo Roa Duterte. Ang tulang ito ay para lang sa iyo.